Tingin o kabuganada si isang yang punto ang mga hukuman usap kaya. Mga hukuman o kandiyakat, mga hukuman o Ramadan, mga hukuman o kapne haji, na ulitan mo ng pagganada na meron sa tanong ko Allah. Basta so kalaman o simba si ko Allah, panayugan na sira ka tanong, kung kaya muling ulit mo Allah. Kaya muling tanong si ko sobrang sampul ay tanong. Na so kalaman ay di paliwan na tanong Allah, na ulitan mo pagganada na parang sa tanong. وما علينا إلا البلاغ المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا شك أن الله تعالى خلق الخلق لعبادته وحده لا شريك له. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، اعلموا ولا طريق لعبادة الله تعالى على وجه الحق إلا بالعلم الشرعي، فهو سلام الوصول إلى الله تعالى وطريق الأمثال إلى جنة الخلد وملك لا يبلى. العلم سبيل الوصول إلى الله تعالى. العلم الناس يضيء للناس، طريقهم العلم الشرق فوق رؤوس العلماء. به يخشى الخلق ربهم، به يتقونه سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال من آية أخرى من سورة التوبة: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والنبينا صلى الله عليه وسلم يقول: اتقوا الله حيثما كنتم واتبعوا السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا من حديث شريف عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Allah Subhanahu wa ta'ala din ada yang berdoa pada lawat terusik pada tanah Rabbul Alamin. Sebab sadang penalam bersiku mawamur tanah amiku penalam terusik Allah. Adang penalam bersiku mawamur tanah kusar tanah sesuatu tanah siku Allah. Iman tulasi tanah kapapantagi sajian ka iya masa ayat bagi ilmuhan yang berdoa ilmu sajian ayat barang dunia. So sabugi siku mga pagtaw ni nasiku sabugi ko mga Muslim lagi ang bodo ang mga mulia tagaran nasiran di pendendag sabihan ko kan lumani kapakay soda si sabihan ko to apim balang sa kahit ko sa kaya niya andu man ay kabalo yagi ang ko to mulia tagaran ang budo ya bugadu odi na budo ya engineer odi na budo ya doktor di pantag ko sabihan kaya di kapda siku niya. Mainan yung pilay tanong si ko mga tumanay tanong rin na si ko mga pagaling tanong mga Muslim si ko kalindin tanong mga Muslim. Yung punto ang mga tayran na rin na sunis sa mga ginawa tanong na bugan na tiran at yung punto ay mga ilmong si ko mga. Ma'awin po na Allah subhanahu wa ta'ala ginan iayatan ng buluin
kaya beritahu akasin bersih Allah. Abiyas Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulila sukadan dan omong Nabi. Nabi istiran di rumah Nabi istiran ada orang Jibril alaihi salam. Sebabwan wahai aku si Allah dari makam gelan si Jibril alaihi salam Nabi itu dikabul di akhirat. Bagang paganaya kiuran Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saaya naik turun lagi yang kuat ya bismillahirrahmanirrahim ya khalaq. Bati apa? Bati apa sunaran menjadi neraka. Maka guna auto mawrid Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kaya kabu guna datang si ibu agama Islam na paling bersih tanah. Iman tu yang kaya mampu terdekat iman tu nama uparik agian kaya patau agian kurang agian kotor saluran si Allah. Mengawali pun Allah. Ditanu pakali lipatan ayat katru Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatian suka peganada si ilmu agama. Fariidatun ala kulli muslim na palimatan si bukaten dari muslim. Siya po ilmu agama. So Fudail bin Iyad rahimahullah manaskan yan ulama. Kullu amal kana alayka fardan fatalabu ilmuhu fardu. So artinya so kadin din na ugalabu ay papalimatan ka Allah. Fatalab ilmuhu fardun aswatiya suka bugana daun napalay wala. Wa ma lam yakun al-amal bihi alayka fardan falaysa talab ilmuhu alayka biwajib. Nasuk manatigian so kalaman ubulubuk akna berkapaliwat dan Allah. Naswatiya suka bugana daun akna berkapaliwat. Maka guna na wagyan ka na nakatro Fudail rahimahullah sa sakatan ng mga Muslim nakadindin tanong nalapanin mo na tatanong ko ang tinadan ko. Dataratingin o kapugana na si isang yang punto ang mga hukuman o sambayan. Mga hukuman o kandiyakat, mga hukuman o Ramadan, mga hukuman o kapne haji, naulitan mo ng pagkanadan ang yan sa tanong si Allah. Basta so kalaman o simbasi ko Allah, paniugat na sira ka tanong, ipong kaya muli ko ulit ng Allah. Kaya muli tanong si ko sobrang sampul ay tanong, na so kalaman ay di paniugat na tanong Allah, naulitan mo pagkanadan ay paru sa tanong. Ayat itu Allah subhanahu wa ta'ala وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Daatik wallah paliugatan Allah siku kadendin mga mukmin. Ya baik kami yung agiran ko tuwakat piwa. Ibasiran lang naliyo si kulalan si Allah. Falawla nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu. Uwilati wallah subhanahu wa ta'ala na adina na lang ang mga tao pakipuganan ang agiran ko tuwakat. Kisabutan lagi ang punto agama. Waliyandaru qawmahum na abu anira min pagpapait yan ang punto wa pagtawiran. Idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Abay kang bulingan ang iyang punto alam yung kiran aniran bipanganduwag yung punto sa buhigos yung kiran. La'allahum yahdharun. Ubab kalo at ibon na mabalisiran na mag-ikyat. Ayam ana mga ulit puno Allah subhanahu wa ta'ala na makanguna na wag yang kaya ayat sa suka
kadan din ang mga Muslim na paliwat at kiran akap paganayan ang isang kurto mga pinagpapagama ay papaliwat. Ay apa kay sir tanong sa mga ginawa tanong, inumanay kataw na kanto na yung mga rukun o sambayang, inumanay kataw na kanto na yung mga wajib si iko sambayang. Pada kala katanong, pamakas katanong manilin mursi. Tapi mo, naisa na ada sa rukun o sambayang, anto na yung mga syarat o sambayang. Sini yang dibitas dito, sakti mana na. Sa sakti mana na paliwat o Allah, ako mapilun sa uri po Allah subhanahu wa ta'ala, na kasababan sa kidot na pakadang dunia na sa iko naraka, sabab sa ginong pagkada na yung pagkakanala. Naulugang sa mana sa iko mga sunnah ang pagkanadan. Inumani kataon na kasututulang kulabing ka. Inumani kataon na kasututulang sa iko mga sahabak. Anto mga kataon na kasututulang mga sahabak. Na inumani isun sututulang sa iko mga artista. Kaya sundog na katawan niya. Kakagi ay piya kalabing niya na subang pagkanadan sa iko ilmu dunia. Nakyarin pata niya at ginang koto. Pagkanadan niya ang pagkaman niya. Mga uli po Allah, si isagyang po ito kapukataling matanaw sa halabang po Allah. Naditanong aking kidawa sa mga ulama tanong, kagagawin doon. Naiyawi na kanilang sa pagtawiran, andumanay katuwiran, andumanay kasamutiran si kula ilaha illallah. Ino mga lays, yabutatan matulating pumanaw la ilaha illallah. Kaya po katawin tanong si kula ilaha illallah, naigiyang po ito aking sibugno. Madalang tim anak surah ilaha illallah. Nah ini tanong na sa budak sebab sa ginang kotwa kamu melalui tanong amat betul-betul ya ginawa. Yun ang makawin ito Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibn Bas kami ang teruyan na suat tigin so kapaganan sa ilmu na dulong ang kelas. Pagana tigin na fardun na alal ayan. Paliwat si iko kadan din ang mga Muslim. At unang matwagi ang kutwa. Paliwat si iko kadan din ang mga Muslim. Ipon sa giyang kutwa wata. Kakagigiyang kutwa wata. Napakalang musuh niyan. Paliwatan Allah subhanahu wa ta'ala. Nasok kalangan winisu wala paliwat kong dugay sa. Napaliwatan na si iko kadan din ang mga Muslim. Nauwili na natin yung pagana ang kutwa. Suwan Allah subhanahu wa ta'ala. Au dimanggil mo kori penuh Allah. Naik tulisan yang lagi yang kutwa. Ilmu roh. Naudiran dibuka nama manusia sirat. Taman satu poyang putiran. Andi mana ikap kaswatan Muslim poyang. Andi mana ikap kaswatan dia kat berita ng pagana ang kutwa mga ilmu. Andi mana ikap kaswatan o mga bintikan, mga kabner o mga pedetano, datar o mga pamilya tano, datar o mga buwatan tano, datar o mga siringan tano na andimanay kakito kaway tano ron ulit tano panganala na ang tunay kakukanala tano saan na pagalan tano si mga ulama tano. Siya sa ginang kaya masap tano'y manto. Nadi tanong na bipunggiray suwagi sa mga ulama. Kaya pipikiran yung mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakshallahu min ibadihi ulama. Sikurian ng mga nabi, nagusurian ng mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum, na din abakirang pakalawan sa malaikat at siku Allah naging po mga ulama. Yun ang mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na siran imyalalay kalat siku Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya pantulian. Man salaka tariqan yang yabtaghi fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Sadel satawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sataw amukit sa giyang pagwalalan. Ayaw ko pagugit yan sa giyang pagwalalan na pagkalan niya na swagama. Pagkananan niya na swagama aming pantag po suaswat yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Nabulubun nun Allah subhanahu wa ta'ala ang pagwalalan si Allah. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna'u. Nagawat tim Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga malaikat. Nakagayat niran agyang kutwa kapakiran ay sa pangiran sa agyang kutwa mga tawa di mabaganan sa ilmu.
ridwan li talibil ilm. Agwailan sangkot wa mga tao ali magalan sa ilmu. Wa innal alimi la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Naus mga tao at tigin ali magalan sa ilmu. La yastaghfiru man fis samawati wa man fil ard. Naibuk tumanis siran agyang kunto mapadalam si ipo mga kalangitan. Naus mapadalam si ipo. Hatta al-hitanu fil ma' taman at tigin agyang kunto mga isda si isang kunto kaludan. Naibuk tumaniran agyang kunto mga tao ali magalan sa ilmu. Wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. So at tigyan so kapag kanan yung mga tawad na sa mutiyan si Kuwagama, kapag kanan yung mga ulama na nataragyan ko to, kapag kanan yung koto na isang koto mga bituan. Apiyak pa ni kadakal agyang koto bituan ang mabubarumbar sa agyang koto kawang. Okay na andun kaya to nagyang koto lan na pagkapadang agyang koto sindo agyang koto mga bituan sabab sa agyang koto sindo niyan. Nagyan to rin so kapag kanan yung mga ulama si sabiang kotoa kadin din ang mga tao. Mga ulip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal ulama warasatul anbiya. Mataan at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam aso mga ulama. Nasirani mga salianti yung mga Nabi. Wa innal anbiya lam yurattu dinaran wala dirhaman warratul ilm. Na kumataan at tiginan sa mga ulama, sa mga nabi, na daabag kiran at kawarisan, kekuwa at tamok, uli na dirham, uli na dinar. Uwid at tigin ayak kawarisan si mga nabi. Nagyang kunto ang ilmu, naginan ini sumutatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun tanong agyang kunto, lalan ang mga nabi. Lalan ang nabi tanong sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay sundog ika na mga dayas yung bukas kiko sunnah. Kaya siya buka nabi daw. Ino mga day siyabot ka suka panasbih. Nama day panasbih. Okay, na suka panasbih ayaw kumusan na sulima na mas malaibalat. Ino mga day siyabot ka yung pananapasbih. At talor ba, uli na sarangam. Lagi na namatagan ng bibagay. Adang pa nasa bagay bungang ulama. Ino mga day yung kaya kanditar ba kaya sabutang ka kung kimon na sunah. Di tanong pun ginawa kaya nilunan ng kirayaan. Kaswag iswil mo na datanong na kaya kasar dagi. Na inaw tanong ay matutungguhan tanong di tanong kung ganun ng yung kaya mga tanong ng Islam. Ginang buwa suratul Fatiha na ayatan buntalan sa mana. Sikong kaya sa mundo no sa bisi kumaulama na digger juga yang koto ang alaw Fatiha. Na ayat ko ba sukaling din ng mga hukuman pagbanatan ng agama Islam. Na ginaki pagpaliwan terkata ng Allah subhanahu wa ta'ala. Aginang kaya kapag ganada, isa ginang koto agama ng agama Islam. Kaginang koto kada lang si ko agama. Dahil po kabubat na naumor. Sabab kulina. Pilig-wag yung koto asimbo si ko Allah. Dito ano yan nagiwag yung koto atutul. Ami apa nuntut nabi. Asakat to mama obara dusa. Ami akan patay sa siyaw pulau aku siyaw. Nasa diyan po kaya patay niya sa diyan po siyaw pulau aku siyaw. Nadawi anak ko kami pikiran sa Allah. Kung ilay sa tao kisyo niyan soal inuwa din katawad. Na ami ang pikiran yan po sa katawaman ang buwan niyan. Ang taon ni kisyo niyan. Pagani ni nabi Muhammad agian kaya mau karya di mamagi-mamimam. Ada sabutian si kuagama. Diyan na sana tigin na kapatid mo siya ulo siya. Ada tigin na pasibulak tatawad ako si Allah. Ay ni sembuna gyud ko to ada sabutian si Allah. Kaya na kantawin yan na sumya kapatid daw ito. Ape katubot yan nakaka at tigin na din na pasibulak baka makatawad. Punya nama saya itu dia kamu betul. Lagi untuk kiamat turun sesukada sabut. Lepo kamu umur. Kau kamak ada sabut dia untuk kuaga. Ami aku kumia lagi yang untuk mama. Ami apa patah sosial pulau usia nak naruh di sana. Domia lah kau mana lagi yang untuk sakat atau mama. Ami apa patah saya maga tu senangnya patah ini. Nabi Muhammad yang mereka ikat dulu mama tiga hari waktu tiga.
Adna pas mula makataubat ako. At tingin po ko sakat to mga ada sa undian. Adna tingin na pas mula uwida tingin na sung kasagyan kananayin. Karon ko na tingin ko to lagi ko to mga kay kungiran sa pagmamahal ng kita makataubat ka. At kung na ko to sakat to mga sebab sekian pun tu akan berada di sisi ilmu. Kapung beliau di sisi Allah Subhanahu Wa Taala nabi yang mana lagi yang berdoa sahaja orang. Ai sekian pun tu akan sungguh nak berdina minir pak lagi yang berdoa sahaja orang yang ada. Namanya berdoa malaikat sisi neraka, malaikat sisi surga. Tiga tinggu malaikat sisi surga. Ya Allah nabi atau na. Inwat tinggi saya biarkan lagi kapartai ka. Pengenalan nian anu dimana kapakataubat kapakamberingan yang terang. Digmammu mga malaikat si kunarak aya Allah diginagian kaya sakataw mana magato sa miya patay niya. Namia tak taman sa piyakit tak sa wallahu anu dimana niya giyang kutwa mama anu dimana niya giyang kutwa uri kun wallahu subhanahu wa ta'ala nasimana niya giyang kutwa pagtubat yan. Namia balu ya giyang kutwa uri kun wallahu yang kutwa miya kapatay sa magato sa kataw. Niat tahu sih bosola. Kaisi minirami jogi yang foto, gelebuk sang foto akak kumbajan. Jiran mengawali penuh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kaya pernah kada sabut si iku agama. Nak kesabut pamne si kana rapa uri penuh Allah. Ada nak tahu amya kana raka kami pantagu sesati mana tendek. Ada nak sakat tahu ma. Amya kana raka amya kasurga ni pantagu si iku sawara. Antunay sabab untuk kada ilmu si iku agama. Nagyunti kaya sababan sa kaya pakanarakayan. Nagyunti kaya sababan sa kaya pakasurgayan. Naginan mga uripun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Panganalan tanong ang kaya mga tanong agama Islam. Panganalan tanong sa mga sambayang tanong. So mga sunna, ino mga degyan kaya sambayang tanong. Puri ka agi, kundi mo gulabag. Di pulaw sa agama tanong agama Islam. Agya pamaka pagibaratan sa giyang portawalay. Na upamaka kaday sa pulaw sa. Dari mga tindig ang giyang portawalay. Mga uripun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adin din tanwa iya mga adat nanangon din masisimalaw niyan. Awan dumanay ka pangaraw maniyan sa giyang kotwa sumara 70 abid dari si surga. Awan matagusi sa giyang kotwa dunia giyang kotwa kumbungian. Namalaya dari dunia. Nau kaduda ini ada sok kaludan. Napung beloya kastori. Nau upama ka turun sa dunia karungawan yang nagiyang kaya dunia. Nak kembali susin di walongan sebab sekian kurtua kata iran mga tao. Na ando to tilagarin na si ko mga tao may maratia si ko Allah. Na kadanin tanong mga dato na lawon tanong mga bubaya. Den na adat to aba di mga bubaya si sagiang kurtuan to na abay di na mga baiya mga tatay. Iginami elay kagiang kurtua mga tatay si ko mga bainap ke kira ko na kelipatan ng aging ko kamaling at ingilibakan. Na langon tanor na makasisinganin na andumanin ka pagaro maka sa giyang kurtawa tao dato. Adi api aging kaya walay ka adik-adik balay na damakatutusa. Dingka ditanong kita kasaran batan pengaruh aging kurtawa tao mayor ada batan ng gibetang. Naya narisus mga baisi ko surga. Amalaya na giyang kurtawa kumbumian. Adi giyang kurtawa dunia na ayapan surya pisan sa giyang biyan bukan sa giyang kurtawa kumbumian. Nagina natin mga uripun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang pun tuwa mga baisi ko surga. Na ukaisi niya na sa mga tao uyag-uyag sa giyang kaya dunia na pisarata. Sa ikaribuniran. So Nabi Dawud alaihi salam, si sa giyang po tuwa kaya pakasurgayan. Si sa giyang po tuwa kaya pakapagistoryaran ang subala kalamaw na pakapumisita na yan sa iko surga. Nasunod sa kaya ng Nabi Dawud alaihi salam. Si sa giyang po tuwa mga baisi ko surga. Namya kasunod. Yang geganan merenung Jibril alaihi salam kaya panarim Allah Nabi Dawud na bahaskan yang subhanallah Allah. Yang geganan merenung Jibril alaihi salam kenapa gini nak tingin sumpuan tingin tahu sabi yang kana mga bayat pun yang matatay kumbu ko at tingin adno Allah ada kadumay sa kata ini at tingin na sa mga bay ay itilagod Allah si kumataw ako mga suga. Mga uripun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. An di mana ini tanong kapag di sagiang kaya simbatano. Aw mabilas sagiang kaya simbatano. Mabilas sa suka pagkasunod tanong si ipo surga. Naib namiyan tiyo na suka. Kaya biyagaan na po na niyan na kapusan yan. Nagyang kaya kaya biyag sagiang kaya niya. Na umaantir na nainukang binatang bugyang kaya niya kakita nung nabi
magasasab mo sa iyang kaya niya. Sisita rin man sa iyang kaya daw ang ulong ko. Nas, sumiyat kayo pupugiri sa iyang kaya ulong ko. Na ipugis, kumimikiran na niyan, anday sa mga puliw kayan, anday sa mga tumanin niyan. Sumiyali mo sa iyang kaya pragatan na ikiraming bakasyon. Namadakala din niyang kilay, si kumarulot yan, ipantag sa iyang kurto. Gina din sukat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay na din tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah susutrin tanong sa iyang kaya niya ulong ba? Lagi ng kurto kapapantagan akaputugin tau tanong na ipagisyarakatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. O anto na mga day, pinggan na pagkatanong sa iyang kurto akaputugin tau tanong. Ino mga day? Misurami gagyang kurto akawayang may tanong sa kurto akaputugin na sa iyang kaya gaman tanong agama Islam. Ino mga day, sumanga muriya tau tanong minipangdaw tanong kiran sa ilmu. Ino mga day, sumanga watatanong minilulugit tanong siran si iku paganadan si iku Quran. Tuganadan si iku hadis. Mga wikong Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pa nakikiya kong dunia yang kaya mga berbunyi tanong na amay kadis tanong. Minulong ko mga watar tanong yang kung ito agaman tanong agama Islam. Din tanong kira ni pangandus wala ilaha illallah na tumakay atas sa baba na sa kulit tanong si ito narakay. Wa kulu ko lihada wa nastagfirullah ay wala kong kulidang diwasari ng muslimin na